2-in-1 business, waffle and burger business. Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Making Change Project. Magandang hapon sa lahat mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood na ating videos. Thank you very much from my heart. Thank you po. Dahil mas lalo tayo na-inspire pag tinitingnan natin ang mga views natin daily, more than 30,000 subscriber natin, almost 400 to 500 a day. So ganyan po kadami ang nararating natin mga videos. So thank you very much do sa nagbibigay ng time para sa akin habang nagtatrabaho, nanonood. Yung iba naka-headset lang para kahit mapakinggan lang tayo. Maraming salamat po sa inyo. Okay, so 2-in-1 business. So paano ba gagawin? So yun yung ating ipapakita ngayong hapon. Waffle and burger business. So paano ba yun unlad? Ano mga sikreto? So matutuklasan natin this afternoon para if you want to if you want to have this business, pwede 2-in-1. Kasi ngayon uso na yan 2-in-1 business. Bali, 6 years na. Lahat na yun. Pati yung lutuan, ganyan. Sa waffle lang yun. Kasama, hindi pa kasama yung ingredients nun. Yung equipments lang, tsaka tong stand. Kahit ikaw nagpagawa ng stand, sila nagpagawa. Pero sarili to, na hindi to franchise. No branch. No branch. Depende na yung marami kami lang kung magkano pero kung araw-araw takto lang 20,000 lang. Pinakamasarap Dapat masarap ang gawa. fresh. Bagong luto, ganun. Fresh lagi ang ingredients. Thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!